So yun po what's up sa inyo mga kumpadre. Kumusta naman si Kumare? Shoutout pala kay Kumare Maraming salamat sa pakape. Eto na nga, marami nagtanong kung paano gamitin ang live sa GoPro. So hindi ko na kayo iisa-isahin, sasagutin sa PM or saan man sa comment section. I-view nyo na lang to para naman may views ako, di ba? For the views! Amazing! Ito na pala. Okay? Una, open natin. Siyempre, dapat nakaka-open yung ating GoPro. Dapat nakakonect yan ang Wi-Fi at saka Bluetooth doon sa ating mobile phone. Ang mobile phone natin ay meron tayong application, di ba, ng GoPro app. So, open natin yung GoPro app natin. Ayan. Excuse me po. Oh. Ito, may ganyan. Ayan, kasi GoPro app natin. Okay, yan. Tapos, punta natin dito sa may logo ng camera. Ayan, anong sinasabi niya? Ano ba nakalagay dyan? GoPro connected. So, click natin to. Okay, yan. Napapansin nyo na may nakikita na tayo dun sa screen ng phone natin. Yung parang monitor siya ng GoPro, Ito. Yan, may photo, videos. Ayan, yung live setup. May ano yan. May pwede sa Facebook, sa YouTube, tsaka yung RTMP pala. So, dun lang tayo muna sa Facebook. Click mo yung setup. Yan. Wait natin siya. Wait natin na mag-connect a few moments later. A few moments later. Ayan, wala. Ayan, ibig sabihin done na siya, Ayan, dito naman may mga siya, ayan, ito yung aking account sa Facebook, di ba? Ito, pwede mo i-save for the higher resolution. Ang niya ay 720 tsaka 480. So, doon tayo sa pinakamataas, 720. Ito, share. Pwede mo i-share. Saan mo na i-share? Liwanag. Ayan, saan mo i-share ngayon? Pwede sa friends, only me, at saka ito yung aking page. Try natin sa Motoset. Tapos ito. Ano ba yung sasabihin natin? Hashtag, sabi ni Sir Sak. Wait lang Hashtag sarap motor. Alright. Ayan hashtag sarap ng motor. Lagyan natin ng emojis. Nasaan na yung motor dyan? So, wala yung motor Wala may motor. Siyempre. Okay, best pa. Scooter lang tayo kasi scooter lang okay? Ayun na, pagkatapos dyan. Naka-setup na. Ngayon, select Wi-Fi connection. So, i-connect natin yung natin. Ang tawag nyo? Hotspot. Hotspot lang tayo. Okay, balik tayo doon. Tignan natin kung masa-search na ating hotspot. Masyado maliwanag. Pakibawas nga po. Direct, pakibawas nga po ng lighting. Ayan. Thank you. Ayan, nakikita na yung PLDT broadband. Okay. Dahil lang natin siya mag-connect, Ayan, successful na siya mag-connect. May kita nyo sa baba na ito. Mag-ano yan. Set up live stream. Wait lang natin, Connecting pa rin siya. Okay, ayan. Nakita nyo, nag-highlight na siya. Nag-set up live stream. So, pipindutin nyo yan. Okay, pag napindot nyo yun, maglo-loading ulit, pasensya na. Medyo mabagal ang ating
1 minute later. Ayan, successful na po, no? Ayan, nakita nyo naman. Go live, preview not available. Keep your camera upright. Live stream. Ayan. Tap to go to live. Press shutter or stream using hotspot. Make sure your signal is strong. Use your phone to check your stream on the packet or stay on the moment. Pwede yung i-steady lang. Kita nyo naman, hindi wala dapat isa-isahin. Alam nyo naman yan. Magaling naman tayo dyan sa English yan, no? So, okay na. Pwede mo na siyang go live. Okay, naka-go live na ako. Ayan. Ayan, makikita nyo yung yan, nagka-count na siya. Tapos makikita nyo ito naka-live. Tapos ito yung ilang MB. KB pala. Ayan. Stream. Tapos makikita nyo rin dito sa ating GoPro na ayan, naka-live siya. So, yan na lang po mga compadre, paps. So, thanks for watching. Maldito out. Peace.